Legit nga ba ang tonic? Safe nga ba ang tonic? So, huwag nating patagalin pa. Let's start! Hey guys, what's up? This is Peter James. Welcome back to my channel where I share tech and money tips. So, from my previous video, nakita natin ang Tonic ang the best digital bank dito sa Philippines. Kasi nakita natin na siya ang pinakamataas na interest rate, which is up to 6% per year. If hindi nyo pa nakita yung video na yon, I recommend na panoorin mo na yon. Tingnan nyo yung channel ko, tapos nandun yung isang video ko about digital banks here in the Philippines. So, sa video na yon, main ng mga nag-comment, nagtatanong, safe ba ang Tonic? May nagre-request din na igawin ko daw ng full review ang Tonic since meron pa siya mga features na hindi naiintindihan. So, ito yung response ko for those comments. So, today, I will share my experience sa pag-use ko ng Tonic for almost about 1 year na. So, a-answer natin yung mga top concerns niyo tulad ng, is Tonic legit? Safe ba ang Tonic? Paano mag-register? Paano mag-top up? Or mag-deposit? Paano rin mag-withdraw? Panghuli, mag-share ako ng tips and tricks para ma-maximize natin ang earnings by using Tonic. So, huwag nating patagalin pa. Let's start! So, actually, nag-open ako ng Tonic account 1 year ago, May 4, 2021 to be exact. Nagsimula ako sa 500 pesos lang. Try lang para tingnan natin kung okay siya or hindi. And then, fast forward today, medyo yun, lumaki since na-track ako sa kanyang mataas na interest rate, which is up to 6% per year para sa time deposit. I-compare ba naman sa BPI at BDO na 0.25% interest rate per year? Ibang layo. O nga pala, to give you a background, nag-invest rin pala ako sa stock market para sa aking passive income. Sa stock market, average is 8% per year ang kinikita mo. Pero hindi naman laging 8% per year yon. Minsan mataas, minsan mababa. Depende sa economy. For example, may times na 10%, 15%, 20%. May times naman mamababa. For example, 5% or 1 or 0 or negative. Pero pag in-average mo, 8% per year. Compared mo sa Tonic, which is up to 6% per year kung time deposit, 8% versus 6%, o diba hindi nalalayo? 2% lang. So, doon ako na-attract sa kanya. So, yun na nga. Dito na nagsisimula ang mga concerns natin. Number 1, legit nga bang Tonic? So, paano nga natin malalaman kung legit ba ang isang bank or hindi? Ang tip ko dyan is tingnan natin kung nakaregister siya sa SEC or Securities and Exchange Commission at kung regulated ba siya ng Bangko Sentral ng Pilipinas or ng BSP. So, paano natin malalaman yun? So, punta tayo sa website na, for example, dito sa BSP. Tapos, search natin kung legit nga ba ang Tonic. So, dito sa BSP website, nakalagay dito, legit naman ang Tonic. Nakalagay siya as digital bank. Kung gusto nyo makita rin, lalagay ko yung link dito sa description box para makita nyo rin. Tapos, dito din, makikita natin ang headquarters nila ay nasa Pasig. Actually, ang Tonic Bank ay Singaporean company talaga. Pero, nag-establish lang sila ng bank dito sa Philippines. Number 2, safe nga ba ang Tonic? Siyempre, kailangan natin ng assurance kung safe nga ba ang pera natin. Siyempre, pinagpaguran din natin yun, di ba? Dito sa website ng Tonic, makikita natin dito sa baba na nakalagay. Deposits are insured by PDIC up to 500k pesos per depositor. So, ano nga ba ang ibig sabihin nito? Actually, isa itong legal requirement. So, lahat ng banks dito sa Philippines, for example, ang BPI, ang BDO, Metrobank ay may mga ganitong nakalagay. Ang role ng PDIC is insurance. For example, ang isang bangko ay nalugi, hindi na siya makapag-operate. Ang PDIC ang sasalo sa mga depositor. For example, meron akong 100k dito sa isang bank. Tapos, nalugi siya. Ngayon, ang PDIC, bibigyan niya ako ng kung ano yung nandun sa bank account kong ngayon. For example, 100k, bibigyan niya sa akin 100k. Kaso, ngayon nga, meron siyang up to 500k
$5,000 maximum per depositor. So, pro tip lang, huwag tayong maglalagay ng lagpas $500,000 sa mga banks natin. I-distribute natin sila. For example, meron akong $2 million. Imbis na lalagay ko sa isang bank yung $2 million ko, medyo risky yun, i-distribute ko na lang, for example, sa apat na banks yung $2 million na yun. Take $500,000 sila isa-isa. $500,000, $5,500, $2 million. Sakali man nadugi yung isang banko, huwag naman sana, meron kang $500,000 pa rin from PDIC. Instead na kung isa lang yung pinaglagyan mo doon sa $2 million mo, lugi ka ng $1.5 million kasi $500,000 lang yung bibigay sa'yo, di ba? So, ang Tonic bilang digital bank, na-access siya via mobile application. So, meron siya security feature wherein sa isang phone mo lang siya ma-access. For example, meron akong dalawang phone dito. Naka-install yung Tonic sa parehong phone. Kaso, originally, naka-bind siya dito sa iPhone ko. Naka-access ko siya dito. Pag in-access ko dito sa isang phone, di mo siya ma-open. Maganda ito para safe talaga. For example, may nag-hack sa'yo, naka-login ka naman doon sa original na phone mo, tapos alam niya yung username password mo, mag-a-ask na OTP. Ayun, may barrier pa. So, paano nga ba mag-register at mag-top up? Actually, simple lang mag-open account. Download mo lang ang Tonic application sa Google Play Store or Apple App Store. So, kailangan mo lang ng government ID tulad ng passport, SSS ID, pag-ibig, UMID, etc. Basta government issued ID. Makikita mo naman yung list pag nag-register ka. Oo nga pala, kung gusto mo magkaroon ng free 60 pesos pag nag-register ka, gamitin mo ang aking referral code. So, pag ginamit mo yung referral code, within 3 days after mo mag-upload ng iyong valid ID, magkakaroon ka ng 60 pesos. Actually, pwede naman hindi maglagay ng referral code kaso wala ka nga lang free na 60 pesos. Paano nga ba mag-top up at mag-deposit sa inyong Tonic account? Actually, maraming ways para mag-deposit or mag-top up. Click lang natin yung top up button dito sa application, tapos makikita na natin ang mga maraming options. Personally, ginagamit ko dito yung online transaction. Since meron akong BDO, BPI, Union Bank at GCash. If meron kang account sa mga nabanggit na yon, ito yung recommended ko na way para mag-top up. So, libre ang transaction. Yun naman isa, yung GCash, yun nga lang, meron siyang bayad 25 pesos per transaction. So, meron pa ibang option like yung PesoNet. So, tingnan mo yung banko mo kung supported niya yung Tonic Bank as recipient bank. For example, dito sa ING. So, pwede mag-transfer ang ING to Tonic. Di ko lang alam kung sa ibang mga banko is nandun yung Tonic as the recipient bank. Check nyo na lang. Lagay nyo lang yung account number nyo para dun sa recipient account. So yun, pwede ka na mag-transfer to your Tonic account. So what if naman wala kang bank account? Don't worry, pwede ang over-the-counter. So pwede ka mag-top up sa mga 7-Eleven, M. Louillier, or SM Business Centers nationwide. Pwede ka mag-top up to 5,000 pesos per day. Yun nga lang, meron siyang transaction fee na 25 pesos. Last but not the least, pwede ka mag-top up using your debit card. Kaso, yun nga lang, meron siyang 25 pesos na transaction fee. So, kung gusto mo yung option na to, lagay mo lang yung details ng iyong card, yung card number, yung expiration, tsaka yung card name, ayun. Pwede ka nang mag-top up. So, pag kailangan mo na yung pera, syempre i-withdraw mo. Paano nga ba mag-withdraw sa Tonic? Wala namang locally issued ATM card ng Tonic. Meron 2 ways. Ang the best way is yung i-transfer mo ito sa other bank accounts mo. Pero kung wala ka namang bank account, pwede kang mag-cash out via M. Louillier. Yun nga lang, mayroon siyang 25 pesos transaction fee. Tapos, maximum of 30,000 per day yung ma-withdraw mo or maka-cash out mo. Yung best way naman is yung transfer your funds to another bank account. Pwede ka mag-transfer sa lahat ng banks dito sa Philippines via InstaPay and PesoNet. So ayan, papunta na tayo sa most exciting part. Ang tips at hacks para ma-maximize natin ang pag-iipon natin sa Tonic. Una, ang time deposit. Nabanggit ko nga kanina na up to 6% per year ang time deposit ng Tonic.
Ito is for 6 months contract. Ang time deposit, ito yung ilalagay mo yung pera, tapos meron siyang kontrata, for example, 6 months, wherein hindi mo makuha yung perang yon for 6 months. Pero, mas mataas yung interest rate. Dito sa Tonic, ang maganda kapag kahit hindi pa tapos yung kontrata mo, pwede mong i-withdraw yung pera mo. Yun nga lang, hindi na 6% yung interest rate. 1% na lang. Not bad, di ba? Pero kung natapos mo yung 6 months, 6% yung interest rate. Pero tandaan, meron din tax ang interest, ha? 20% ang tax ng mga interest. For example, ang nakuha mong interest is 1,000. 20% nun is 200. Ang mabibigay lang na interest sa'yo is 800, hindi 1,000. Pupunta sa gobyerno ang 200. Nakapag-time deposit na ako sa Tonic twice na. So far, okay naman siya. So, pangalawa, ang group stash. Actually, diniscuss ko na kung ano ang stash dun sa previous video ko. So, panoorin nyo na lang kung ano yung nagsabihin ng stash. Basically, ang Tonic, hindi siya traditional na bank account. Meron kang main account. For example, nag-deposit ka from another bank, mapupunta siya sa main account mo. Yung main account mo, 1% lang ang interest rate. Ngayon, kung gusto mong magkaroon ng mas malaking interest, meron kang dalawang option, which is yung stash or yung time deposit. Na-discuss ko na kanina yung time deposit. So, pwede mo ilipat yung pera mo from main account to the time deposit. Pwede din naman ilipat yung pera mo from main account to stash. Ang stash is 4% per year. Meron isa pang option ng stash, which is yung group stash. Ang group stash, 4.5% ang interest rate. So sa stash, pwede ka magsali ng ibang tao para magkaroon kayo ng group stash. So diba, sa mga traditional banks, meron tinatawag na joint account. Yung account is nakapangalan sa, for example, dalawang tao. Dito, yung group stash, parang ganun din. Para maging group stash ang isang stash, i-add mo lang yung isang Tonic member. Pag dalawa lang kayo sa stash, sa group stash, hindi pa magiging 4.5% yung interest rate. Dapat 3 or more kayo para maging 4.5% ang interest rate. So pangatlo, ang referral bonus. So kanina diba nabanggit ko, kapag mag-register kayo ng Tonic account, lagay niyo yung referral code ko para magkaroon kayo ng 60 pesos. So pag meron na kayong Tonic account, pwede rin kayo mag-generate ng sarili nyong referral code. Tapos, pwede nyo ibagay sa iba pag nag-register sila using your code. Meron kayong tig 60 pesos. Ikaw at saka yung nag-register. Bongga, di ba? So, ayan. Na-share ko na sa inyo ang experience ko sa paggamit ng Tonic. So, kung meron pa kayong mga tanong, comment nyo lang sa ibaba. Tingnan natin kung masasagot natin. Maybe next time. Kung nagustuhan mong video na to, push the like button para ma-recommend ni YouTube sa mga ibang tao. Subscribe to my YouTube channel for more videos like this. Check mo rin yung previous video ko about dun sa choosing the best digital banks here in the Philippines. Thank you guys! See you on the next video! Bye!